Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back po sa ating munting channel mga bros. Tayo na naman ay nandito sa Khalid Salman Beach tayo ngayon. Ito yung dating spot ni Batanes Angler. Nasa Pilipinas na siya ngayon. Shout out sa iyo master. Tatry natin dito. Maraming nangangawil pero tatry tayo kung may mahuli kaya. Pag wala, lipat ng pwesto. Ganun lang yun. Inshallah. So samahan niyo ako mga master. Time check 6:30. Madilim pa. Kaya maya maya muna. Hindi natin makikita yung mga sabit. So samahan niyo ako mga master. Let's go. Palang araw mga bros. Ito, ultralight na naman tayo. Try natin itong redhead dito. Okay, medium light kaya mo. Try natin to 6 grams na redhead. Kaya nito. Ngayon lang tayo mag-redhead. Silver redhead. Tiki, laking tiki. First catch mga master. Tiki na naman. Tiki na naman, laki oh. First catch. Wala naman katapos ang tiki. Kahit saan ako magpunta, tiki ah. Muna tiki ka kahit saan tayo magpunta may tiki mga master. Dali dalawa ng tiki. Barakuda. Oh, kasar. Kalas. Masalam. Barakuda Kabir. Walang ya. Putol mga master. Nadali na ultralight natin. Laki. Sabi ko na nga ba eh. Unang donate. Nadali sa leader line. Nakagat niya mga master. Leader line ang nakagat niya. 20 pounds lang. Ang kalang. Nilakihan po mga master, medium light. 12 grams yung natin. 12 grams yung ating lure. 20 pounds yung line. Tapos 30 pounds yung leader line. Bilis ka muna. Pumalik.
Ish. Magat na master. Talakitok mga master. Sabiki lang sa kalam talaga. Sabiki. Sabi sa sabiki mga master. Dali sa sabiki mga master. Kanina pa ako zero. Ay, nakadali pala na isa. Ayan. Kung ganitong kasing ano. Kailangan natin. Ha? Bayad. Bayad? Ha? Ay, boys. Tama pisok sok ha. Ha? Ada. Ada. Ah, itu nih. Wahid. Misi. Ha? Ada. Ada gumas. Daming spot ngayon. Ang spot na ito. Ganda. Ganda. Pabalikan ka niya.